You're back with us sa Republika. Kausap pa rin po natin si Professor Bayani Santos na nagtuturo po ng journalism. So, we had a hanging question, no? If you praise someone and he does not deserve it, is that negative propaganda? Is that fake news? Saan nahuhulog yung ganong klaseng ano? Sa palagay ko, sa traditional na pagkaklasipika rito na public relations. Kasi lehitimo namang profesyon ng public relations. In short, PR job. PR job yan. It's a PR job. Oh. Ngayon, wala namang lehitimong profesyon naman ng public relations. Okay. Ang masama lang siguro, pagandahin mo yung image ng isa at the expense of another person. Pero kung kahit siguro kasinungalingan, may karapatan kahit sino na palitawin ang kanilang mas mabuting katangian at ilabas ang the better part of their personalities or the better record of their public service. In the ultimate analysis, the judgment will be made by uninformed people. Kung yung ipinapahatid sa kanila ay accurate o kaya fair o marirealize naman nila totoo ba itong propaganda na to? O kaya kung hindi nila halata nila na hindi naman talaga totoo, ay, PR lang yan. So at least hindi mo niloloko yung tao at saka bilang isang PR practitioner, hindi inaamin mo na nasa PR ka. Hindi, pero ulitin ko bilang profesor ng periodismo, no? Hindi ito marapat sa isang periodista. Kung periodista ka, hindi ka dapat maging PR man. Kung PR man, stay put there. Stay PR. Stay at PR. Ganyan yan. Okay. Now, eto ngayon, no, is the term fake news napapanahon dahil millennial? Kasi some people say it is a millennial term. And they use the term fake news because it is sexy. It's current, in short. Nasa moda. Pero wala yung pinagbago doon sa mga itinuro sa journalism na yun nga, kung hindi totoo, hindi news. Ganun lang because sa news yata may mga certain, may mga parameters yan na dapat, may mga gabayan dapat, no? So pag hindi nasunod yun, hindi news, no? So this term is a sexy term and it is now part of the lingua franca kasi it's millennial, it's a millennial term. Parang nga oxymoron kasi fake news. Paano nagkaroon ng fake news? Hindi news yun. Hindi nga news, precisely. Pero kung tinatanong mo, yung millennial issue. Kaya parang natatanggap na lang, tinatanggap na rin natin na fake news kahit alam natin it's an oxymoron, no? Matagal nang may fake news. No? Yes. Matagal nang may nangyayaring ganyan. Nagkataon pa nga, minsan, naniniwala isang tao sa Amerika na siya nanalong presidente. Yes. At lumabas pa sa dyaryo, pero hindi naman pala siyang nanalo. Yes. Diba? Nalimutan Sa ko US sino. yan, sa US nangyari yan. Nalimutan ko lang I kung think sino yung... D-Way, I'm not too sure. Nalimutan ko sino. With Roosevelt. Pinapakita niya pa yung dyaryo na nanalo siya. So, fake, maliwanag na fake. Yes. At nangyari rin yan sa atin, kailan lang, na Inquirer at saka Star, dito wala, sa isang periodiko, may Pope na, dito sa kabila, black smoke pa lang daw lumabas na, which embarrassed that other publication. Yes. Pero doon, walang intention naman loko. Yes. No? Hindi, talagang kakulangan lang sa competence ang nangyari. Pero talagang merong balita na talagang may hangad. Pag fake news talagang may hangad talaga. May hangad talaga man loko. Okay. Kaya ito'y hindi galing sa mga periodista talaga sa puso at sa diwa, kundi sa mga propagandista. And then I think we should always make it a point na linawin na iba ang periodismo sa propagandismo at maari rin na ang katangian ng periodismo ay matagpuan sa isang magaling na vlogger na may mga katangian ng tamang periodismo. Yes. So, ang kailangan nating dito kung ano yung mga elemento na
lumilikha o gumagawa o bumubuo ng tunay na periodismo. How do we warn the public that this is legitimate journalism, this is legitimate news, the person that you're reading, kasi nga, yung newspapers ngayon, pwede nang nasa cellphone mo, pwede mong hinahawakan. So, how do we warn the public? Which is, whom to believe, what to believe? Masakit itong sabihin, pero ang nakalulungkot may mga nirerespeto tayo na traditional media. Yes. At generally okay naman. Pero kahit dyan sa mga grupo na yan, merong mga tumitingkad sa paglabag sa mabuting Yes. practice ng mabuting pagganap sa mga prinsipyo ng periodismo. Sa etika ng periodismo. Merong gusto kong bumanggit ng pangalan pero hindi siguro appropriate. No? Pero napakarami nila. Ang pagparaan ng kanilang pagbabalita, slight inflection of the tone, merong palaging value judgment na hindi ginagawa hindi ginagawa sa isang world-class na periodismo. Yung mga biglang gumataas ng konti ang tono o kaya may tunog ng pang-uuyam, may tunog na hindi naniniwala Yes. o nagbibigay ng pahayag na kontraryo yung opinion nila doon Yes. na sinasuggest sa kanilang tono. Palagay ko hindi sa atin lang nangyayari yan. Dahil nakita ko naman pag titingnan natin ng titingnan natin ng mga sa abroad tulad ng Al Jazeera, makikita mo na balance na yung mga boses na even na even. Bakit nawala yan sa atin? May alitan ba sa pagitan ng legitimate media, traditional media, as sa pagputok nitong social media, sa mga blogging, sa tweeting? Palagay ko artificial yan dahil ang social media mismo, dalawang rin yan, may fake news, may legitimate news. So, social media, just like any of these periodicals and any of these online publications, have both either parehong grupo magkatunggali sa pag-practice ng kanilang periodismo, ng kanilang pagpapahayag ng impormasyon. And it would be fair for them, since it's an opinion, that they have a position on every issue. Whether you're a blogger or traditional media, would it be fair that they take a position for or against an issue? Nasa choice ng vlogger yun kung gusto niyang magbigay ng posisyon. Maaring ang hangad niya lang ay hindi mag-persuade kundi mag-inform. In which case may obligasyon siya na maging balance. May vlogger na ang gusto ay mag-persuade o mag-akit ng agreement sa kanyang pananaw. Nasa vlogger yon at hindi kinakailangan na maging standard natin kung ano dapat maging vlogger. Professor, there was a time when in the explosion of the internet, blogging, tweeting, there were some soothsayers who were saying the traditional media is already dated and that eventually it would die a natural death. Do you think that will apply to the Philippines? That traditional media, its days are numbered. Printed. Days are numbered, and that eventually people will just refer to their cell phones and their computers for the news. Kahit naman kung akong tatanungin mo, nakikita ko na yan. Okay. I believe na humina na ang Traditional media. traditional media. By which I mean, nung araw, pag ikaw lumabas sa Manila Times, mga column ni Max Oliveno, issue yan sa buong bansa. Pero ngayon, kukunti na lang ang columnista na makakapag-shake na. The last one was the PDAF nung inano na Inquirer. Is it generational? Is it generational? Hindi, palagay ko talagang ngayon, online na ngayon talaga. Malakas yung online talaga. Online na talaga. Tsaka internet na talaga ang dominant na Kaya nga kahit sa pagtuturo, palagi kong sinasabi dapat kahit na literature natin, oriented na tayo sa film. Dapat, dahil yan na talagang bagong text That's the new text. Kahit
alam mo, kahit mga estudyante ko, kalulungkot ko sabihin, kung konti nagbabasa. Ng newspaper. Ng newspaper, ng libro, ng Yes. literatura, kung konti. Ang mahilig sila, yung lengguwahe na napakaikli, hindi in-depth, hindi ganyan. Yan ang pansin ko. Is that good for us? Does that augur well for No, this it doesn't. generation? It does not. I don't think so. Because kulang sa sustansya. There is a lack of substance. I have noticed, for example, that students now, when they discuss issues, they are not aware of classical origins ng mga paniniwala. Hindi nila alam ang historical development ng... You can see they don't even know the issues during martial law, Yes. which is only 30 or 40 years Yes. ago. Yes. Yes. Oh, napaka-recent niyan. How much more can you expect from them in terms of the First World War, Second World War, Yes. 1896 Revolution, the Spanish colonization, pre-Spanish history? Paano mo makukuha yan sa internet ang gusto lang nila, babasahin nila yung first few paragraphs, lipat na ng That's the new generation now, kaya napakababaw ang totoo. They have selective choices in terms of what they want to read, what they want to watch, Correct. and then pahapyaw lang yung gusto nilang malaman sa isang issue siguro. At saka ang lakas ng power ng photography, Imagery. imagery. Aha. Tsaka ng mga films. Okay. Yan napapansin mo how much time do people spend on YouTube. Yan ang nila pinanonood nila. Yan ang literature ngayon. Yan ang source nila ng information. Sorry. Oh, yeah, go ahead. They're saying that this generation has what is called as disruptive technology. They say that there is such a thing as mediatization of our democracy. Idiotization. Mediatization, well, idiotization is another word. Or a duncing of the next generation. But they say this technology is very highly disruptive. And ang attention span ba ng mga henerasyon na ito medyo kulang? Hindi yung media ang may kasalanan because ang may kasalanan yung tao. Okay. Parang yan kahit na mga instrumento, ang baril pwede mong gamitin para magano sa isang Para sa kabutihan at sa kasamaan. ayon sa batas. Pero pwede mo ring gamitin sa mali. Ganon din naman ang periodismo, ganon din naman ang social media. Sa katunayan ngayon, napakagaling mag-research sa dali-dali Google ka lang, Bing ka lang, nakukuha mo na information which took us days and days and nights at the UP Library. At the library, yes. Oh my God. Tapos ano pa tayo Yes, kung magsulat sulat tayo kamay pa. sa index card. Ngayon kukuha na Ngayon, lang ng picture sa cellphone. Tapos pag sa computer, copy and paste. Yes. Ganun lang tayo ngayon what can be more, Okay. they should have all the opportunities for greater, yan nga sinasabi ko bakit mas marami kayong means na kakuha na information, but why so little information? This I will lead into this question. Is the explosion of all this information, this rich information and knowledge, pushing this generation to not go in depth because there is a wide breadth of information, an arena to explore, that they'd rather want to finish the entire arena rather than go into the substance of it when we return?